Hi there, it's me, MsHashjaneMakeup. Nagbabalik once again for another video. So for today's vid, I want to talk about these babies right here that I received a couple of months ago. This is from Girlie's collections. I received these babies probably a couple of months ago, but since I was busy and really, I had been busy. It's been a roller coaster ride for me. Ayan. And actually, may mga nagawa na akong video before, pero hindi ko siya na-edit. So, gagawin ko ulit. Pang third time ko na to. Para dito sa content na to, na hindi ko pa rin siya matapos-tapos. So, i-include ko na lang yung clip para hindi ko na ulitin yung mga sinabi ko before. So, I hope ma-explain ko siya ng mabuti. Yung mga kulang pa doon, i-explain ko at the bottom of this video kung saan nyo siya mabibili, and my review, my experience, and so on and so forth. Alright guys, na-miss ko kayo. So, stay there and watch till the end. See you guys! So, for today's vid, meron po tayong letter sender. Last 2 months ago, tayong kababayan ng taga dito sa Japan na nag-mail sa atin. And she officially informed me na magla-launch na siya ng kanyang lippy products. Specifically, the Liptint ones. And she asked me kung pwede akong makakolab. And of course, sino ba naman tayo para humindi. So, yorokonde in Japanese means my pleasure, diba? So, yun nga. And that was 2 months ago since I've heard from her. Then, recently, nung mga 2 weeks ago, 2 to 3 weeks ago, I guess, napadala niya na sa atin yung kanyang mga products. But unfortunately, sa daming ginagawa ng inyong lingkod, hindi ko agad siya nagawa ng video. But, sobrang nahihiya na ako talaga sa kanya kasi ang tagal-tagal na. Tagal na hindi ko pa rin natatapos yung video. So, eto na. This video, I'll be showing you guys ng mga swatches niya individually. Hindi ko siya kinaya ng isang upuan lang. What I mean about isang upuan is like, uupo ako now, then on, mag-wipe ako. Hindi ko siya kinaya kasi since it's a lip tint, nag-stay po talaga siya sa lips and hindi niya na mabigyan ng justice yung ibang shades. So, ayoko naman nun. Kaya talagang naglaan ako ng time niya. Puno ko yung lahat ng araw ng lippies na binigay niya sa atin. So, ganito yung packaging niya. This is coming from Girlie collection. Kung makikita nyo, kung malinaw ba, Girlie collection. And may card siya dito eh. Pero hindi ko na matandaan kung saan ko siya nilagay. So, naka-receive tayo ng 6 shades of her newly launched lip tint. I really love the packaging kasi para siyang sa Dior. But transparent nga lang. The Dior one has colors. Girlie collection. Ayan. Ano ba ito hawakan? Tatlo ko na lang. Ang palpa ko naman humawak talaga naman, oo. So, ito yung mga shades na meron po siya. This one is Ichigo. Hello? Dumi-dumi pa pa ako. Ayan. Ayan. Satsuki. Momo. The peach one. Ayan natin. Lahat po ito guys ay all of these are just lip tints. Pwede rin daw po siyang gamitin sa cheeks. But hindi ko pa po siya na-try. And it claims na non-transferable and long wear po siya. Halo! Bakit pa ganito to? So, ito naman po ay Tsubaki. Ay, pinamahirapan ko yun. Yan, so may dalawa pa tayong shades. Paano ko ipapakita ng tao? Mali naman ako eh. So, ito naman pong medyo brownish is Kuri. And then from here, mamimili tayo ng
gagamitin natin today. At ito yung parang pinaka-reddish nila, which is the ume. Dito sa mga maninipis yung lips. Pero yung kagaya kong fuller lips na, wow! Ganda naman ang kulay nito sa skin. Pero for sure, hindi to bagay sa akin kasi yung kapal ng labi ko eh. Ayan. So, pag nakaganyan ako nakatagilid kasi, so I'm going to stand up para makita nyo. Ayan. Nakikita nyo ba mabuti? So, ito yung ume. And then yung kuri. And then si tsubaki. And then si momo. And then si satsuki. Ay, parang baliktad. Ito pala mali-mali. I'm sorry. This is Ichigo and Satsuki. Ganyan po yung mga color swatches ng Girlie Collection Lip Tints. Meron siyang 6 shades. So, naglagay na ako ng pinaka-last shade na hindi pa natin nalalagay, which is the shade Momo, H1 in English. Nag-second pass lang po ako sa kanya kasi yung first pass is sobrang natural and parang hindi pa ako satisfied sa kinalabasan. Kaya nag-second pass ako sa kanya and ito na pa yung kinalabasan. Before I continue giving my thoughts and honest review of this product, mega love shoutout muna kay Miss Aimee and thank you so much for trusting yours truly and salamat sa mga shades na pinadala mo and sobrang na-overwhelm ako kasi 6 shades kagad siya. So talagang narito ako talaga sa first day ko. Ano talaga yung unahin kong i-wear and I'm so happy that I get a chance to collab with you and yun, more power sa business mo. So what it claims to do, especially sa mga lip tints, is andyan yung longevity, yung long wear, yung pag-sustain niya sa lips, and yung hindi siya nagka-transfer. Of course, yung pagka-natural effect niya sa lips natin. Pwede natin siyang i-wear daytime na parang I just woke up like this, yung parang ganun. So here's the deal with watery-based lip tints. For one, hindi natin siya ma-expect na magkaroon ng opaque pigments sa lips natin. Kasi nga, it's watery. It's a water-based solution. So, parang nagsiserves lang siya to enhance our natural lip color. Hindi siya talaga yung parang lipstick na talagang makikita natin yung opaque pigments. This product's pigments, however, tends to cling din naman sa certain part ng lips ko na kahit kumain ako, may naiiwan pa rin. And what good about this na napansin ko, hindi siya natatanggal from inside, but from outside. So, parang may naiiwan pa rin siya ditong pigments na parang magiging, alam niyo yung uso ngayon sa Korean, yung parang nude dito, tas dito lang, hindi naman uso, I mean, matagal na siyang uso. So, nagiging ganun siya. But, unfortunately, etong mga nakikita nyong mga lighter shades, like Momo and this 2, or ayan 3. Ayan 3 na yan, unfortunately, madali siyang natanggal. Yung ume, yung mga darker shades niya, nagstay and talagang naging stain siya sa lips ko kasi kahit hanggang kinabukasan, meron pa rin siya. And the reason bakit hindi ko nga nagawa yung isang upuan lang to swatch it out kasi nga, merong shades na talagang makapit. And nung tinry ko siya nung first day, hindi siya natatanggal. So, hindi ko ngayon maswatch ng maayos and hindi nga na-justify yung ibang colors. Kaya ginawa ko siyang iba't ibang araw. So, ayun nga. Bakit ba ako naka-airpad? Ang sakit sa tenga. So, ayun nga. Product performs well naman. Pero siguro, individually, I don't know kung ako lang. Meron dito sa 6 shades na to na mahirap akong kapitan ng shade. And madali din siyang natatanggal. Like for instance, itong Momo, siguro maya-maya lang siya mawawala na. But madali lang naman din siyang i-apply. And, yun nga lang, kailangan lagi mo siyang bit-bit. Sa applicator naman niya, I think wala naman problem sa ganitong klaseng applicator. Mas gusto ko ngayon ganitong klaseng applicator rather than dun sa parang nail polish na may parang hair na applicator niya. Mas gusto ko na yung ganito. And dun sa consistency na sinasabi kong water-based, hindi rin naman siya ganun talaga ka-water. Kagaya ng magbibigay ako ng like Benetint from Benefit. Yun talaga kasi yung consistency nun is watery. Yun talagang tubig as in talagang nag-drip siya. Ito naman, hindi naman siya ganun ka-dripping. Pero, hindi ko rin naman siya masabing ganun ka-creamy. Nakikita niyo yung dito. Yung darker color niya, nag-sustain siya sa akin dito sa gitna. Pero etong mga lighter shade niya, nawawala una sa akin dito sa gitna.
Sa bagay may connection din siya sa skin complexion nyo. Ako kasi hindi naman ako ganun kaputi. I'm tan. So siguro mas bagay yung mga gantong lighter shades sa talagang mapuputi kasi mas may emphasize niya yung pigments kahit na light pigments lang siya. However, the product performs well. Pros and cons. Siguro ang cons ko, nakakalito kasi yung parang mga shades niya. Swatch siyang ganyan. Mapapansin niyo na iba-iba yung color niya. Pero kapag hinawakan niyo siyang ganun dito at mamimili kayo, nakakalito kasi almost parang mas maraming orange hue. So parang sana mas marami pang iba pang kulay na mga lumabas. Kagaya nito, tsaka ito, diba parang magkakapareho lang siya ng color pag pinagtabi-tabi niyo siya. Diba? Pero pag in-swatch niyo siyang ganyan, makikita niyo iba-iba yung kulay niya. Kung makikita nyo, wala siyang parang pink ang dating, pinkish shade. Pero pag in-swatch nyo naman, lumalabas naman yung pagka-pink niya. And since water-based siya, I guess, parang hindi kakapit din ang light pink sa water-based consistency. I don't know, wala ako idea sa mga chemical echochenes kung paano ito ginagawa. But common sense, kung light pink, parang ang hirap mag-pasting nun sa lips kung ang gamit mong consistency is watery-based or water-based consistency. Siguro mas mag-a-apply siya kung cream type. Kaya siguro wala siyang pinkish shade sa collection niya. Kasi nga, these are all water-based consistency. I'm not sure, correct me if I'm wrong, kung sino man ang marunong dyan. So to make this review short, yung mga lightweight shades, umaabot lang sa akin ng mga 2 to 3 hours. Yung mga darker shades naman niya tends to hold the pigments ng mga 5 to 6 hours for me. And yung pinaka-dark niya, which is the ume, yun talaga yung parang tumagal hanggang kung hindi ko pa siya talaga tanggalan ng remover. And even natanggal ko na yung remover, kinabukasan may sting pa rin siya may tint pa rin siya kahit papano. So, sa mga dark shade lovers, ususume, ano ba yung ususume? Recommend ko sa mga dark shade lovers yung ume. And sa mga hindi gaanong mapuputi. Sa mga mapuputi naman, siguro yung mga lighter shade niya, mas mabibigyan nyo ng justice, i-wear yun. So, as they say, i-support natin ang sariling atin. So, mayroon tayong kababayan na nag-try to build her own career dito sa ganitong line. Since it's affordable, there's no harm kung itatry nyo siya. Malay nyo, mas holy grail pa pala sa inyo to kaysa dun sa mga ibang branded na usually sikat na at kilala natin. Ako, mahilig talaga ako mag-try ng kung ano-anong klaseng brands. Ang dami kong mga trial and errors. So, sa lahat, sa hair care, skin care, makeups, marami, as in. Ulitin ko, the products performs well. And hindi naman tayo makaka-expect talaga ng so much because it's a lip tint. Hindi po siya lipsticks. So, nasa sarili niyo na pong judgment yon. And it's very affordable. You can get them sa link na ibababa ko sa baba. Also, please follow her page, Girlie Collections. Taga dito din po ang ating kababayan sa Japan. I-click nyo lang po yung link sa baba nito or sa description box ko. And then, mapupunta na po kayo sa page niya. And pakilike na rin po and follow. Libre lang naman, guys. So, ayun lang. And thank you so much again, Miss Aimee. Good luck to your business. And sobra talagang nag-enjoy ako sa kanya. I love them so much. And plus pala, pwede rin pala tong ilagay sa cheeks, guys. Try natin. Before tayo mag-end, try ko muna. Ay, ang ganda. Ang ganda niya sa cheeks, oh. This is in the shade of Tsubaki. Ang ganda niya, oh. Nakaka-fresh. So, ayun na nga. I hope na-explain ko siya na maayos. Again and again and again. Dahil, alam niyo naman na weakness ko mag-explain. I hate explaining. Be happy receiving this kasi talaga nagagamit ko siya everyday. And,
PS, I believe meron na siyang ginagawa ulit ngayon ng new shades. 2 to 3 new shades yung pinaprocess nila. It will be launching soon, I hope. So sa mga viewers ko here in Japan, I'm inviting you to test this, the Girlie's collection, Liptint collection. Ano daw? Ayun, affordable na and makakasupport pa kayo at the same time sa mga kabayan natin may small businesses here in abroad. Kaya so, join first tayo to support each other. Of course, dahil sino pa bang tutulungan, di ba? Thanks for watching, guys. Thank you sa lahat ng sumusupport. So, till next time, guys. Bye!